Sa bayan ng Silay Lahigan, kilala ang mga manunugis, mga tagapagtanggol laban sa mga nilalang ng dilim, lalo na ng mga aswang. Pinamumunuan ito ni Mang Gregor, isang matandang mahigpit, matalino, at hinubog na ng karanasan sa pakikipaglaban sa mga aswang. Ngunit may isang pamantayan bago maging manunugis. Dapat ay may taglay kang mutya, isang misteryosong bato na nagbibigay ng kakaibang kapangyarihan sa katawan ng isang tao na nagtatangan nito. Iyon na ang nakasanayan nilang batas upang mapabilang. At dito nagsisimula ang kwento ng binatang si Paren. Isang binatang patpatin, mahiyain, ngunit may pusong bayani. Sa murang edad pa lamang, ay pangarap na niyang maging manunugis. Anak siya ng isang mang-uuling at lumaki sa gilid ng kagubatan. Hindi siya malakas. Hindi rin siya bihasa sa armas. Ngunit matibay ang kanyang paniniwala na hindi lang lakas ang kailangan para magligtas. Kailangan din ng puso. Isang araw, habang nagpapastol ng kalabaw sa paanan ng bundok, dumating ang balita. Naghahanap ng 5 bagong kandidato ang grupo ni Mang Gregor. Isa si Paren sa mga napili. Bunga marahil ng malasakit niya sa mga hayop at kalikasan. O baka na may bunga ng awa ng isang manunugis na nagmamasid. Paren, sigurado ka ba? Baka hindi mo kayanin. Panghakot ka lang ng kahoy. Hindi ka bagay maging mandirigma. Tukso ng isang kabataang lalaki sa palengke. Kahit na, lalaban pa rin ako. Sagot ni Paren. May ngiting bahagya ngunit may determinasyong matibay. Hindi kailangang matakot kapag para sa tama ang gagawin mo. Gabing-gabi nang ipatawag silang 5. Sa ilalim ng punong balete sa gitna ng kagubatan. Ang bundok ng makiling, ani Mang Gregor, sa mababang tinig, ay may 5 mutya, isa para sa bawat isa sa inyo. Ngunit hindi basta-basta ang daan. Buhay at dangal ang nakataya. Hanggat hindi nyo to nakukuha bago sumikat ang araw, hindi kayo maaaring maging manunugis. Tumango si Jano, Rocco, Imig, at Yusef. Mga binatang malalakas, matipuno, at bihasa na sa kutsilyo at palaso. Si Paren ay naiwan, nakatitig sa kanyang sandalyas na gawa sa abaka. Hindi to tungkol sa lakas. Bulong niya sa sarili. Ito'y tungkol sa tapang at malasakit. Pagpasok sa kagubatan, kanya-kanyang daan ang tinahak ng 5. Si Paren ay dahan-dahan, maingat sa bawat yapak. Sa loob ng 3 oras, ay wala pa rin siyang nakikitang mutya. Ngunit sa kalagitnaan ng gabi, isang iyak ang umalingaw-ngaw. Tulong! Tulong po! Sa gitna ng gubat, isang batang babae ang nasa ilalim ng nabawal na puno ng akasya. Putol ang isang sanga ng punong yon, at tila nadaganan nito ang kaliwang binti ng bata. Huwag kang kikilos ha! Tutulungan kita! Ani Paren. Mabilis na nilapitan ng bata. Ginamit niya ang kanyang maliit na itak upang paluwagin ang mga ugat. Kinarga niya ang bata at nilapatan ng halamang gamot sa isang kuweba. Habang lumilipas ang oras, naramdaman niyang hindi na niya aabutan ng pagsikat ng araw para makahanap ng mutya. At hindi nga siya nakakuha ng mutya. Nang bumalik sila sa kampo kinabukasan, 4 lamang ang may hawak na mutya. Si Paren ay wala, ni anuman. Ano yan? Tanong ni Mang Gregor. Malamig ang boses. Nakatingin sa batang babaeng pasan-pasan niya. Wala po.
May iniligtas po akong bata sa kagubatan. Sagot ni Paren. Walang pag-aalinlangan. Anong bata? Ang utos ko ay kumuha kayo ng mutya, hindi ng pasanin. Tumawa ang ibang kandidato, lalo na si Rocco. Nainggit na inggit sa mga papuri noon kay Paren dahil sa kabaitan nito sa mga hayop. Kaya nga hindi ka dapat maging manunugis Paren eh. Sigaw ng isa. Ang lakas at utos ang batas dito, hindi awa. Mula noon, pinagtawanan si Paren. Tinawag siyang lampa, salim pusa, basura ng mga manunugis. Lalo siyang nilayo ng kanyang mga kababaryo sa kanyang pangarap na maging isang manunugis. At ang batang babae na nailigtas niya, na nagngangalang Tilan, wala na, para bang naglaho rin sa kagubatan. Isang buwan ang lumipas, mula nang mabigo si Paren sa pagsubok. Tila nakalimutan na ng buong bayan ang kanyang kabayanihan sa pagliligtas ng bata. Nagbalik siya sa buhay bilang tagaigib ng tubig, tagapitas ng gulay, at tagatabas ng damo sa gilid ng kagubatan. Ngunit isang gabi, sa gitna ng katahimikan, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. May umalingaw-ngaw na sigaw mula sa dulong bahagi ng bayan. Aswang! Tumakbo kayo! Andiyan na sila! Nagtilian ang mga tao. Nagliyab ang ilang kubo. Mula sa dilim, lumitaw ang mga nilalang na may mapuputlang mga mata, mahahabang kuko, at balat na tila na babalot ng makapal na balahibo. Ang mga manunugis ay agad na rumesponde. Dala ang kanilang mga sandata at mutya na nakabaon sa iba't ibang parte ng kanilang mga katawan. Ngunit, Mang Gregor, ang dami nila! Hindi natin kaya to! Sigaw ni Rocco. Naduguan na ang braso. Ang mga aswang ay hindi karaniwan. Malalaki, mabibilis, tila may taglay na bagong puwersa. Si Paren, na noon ay nasa gilid lamang ng palengke, ay nanatiling nakatingin. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Nag-aalangan kung dapat ba siyang lumaban. Pero dahil sa likas na kabutihan niyang taglay, isang desisyon na ang kanyang napagpasyahan. Sa gilid niya ay dumampot siya ng bato. Iyon ang gagamitin niyang sandata dahil hindi naman siya marunong gumamit ng armas. Nakahanda na sana siyang sumugod kahit alam niyang mamamatay lamang siya nang biglang isang matinis na tinig ang tumawag sa kanya. Kuya Paren! Dumingon siya. Doon sa may puno ng mangga, nakita niya ang batang babae na minsan niyang iniligtas. Tilan? Ngunit hindi na ito ang batang nakaratay sa sugat. Ang mga mata nito ay kumikislap na parang ginto. Sa kanyang likuran, tila may lumulutang na mga dahon at alikabok ng liwanag. Isa akong diwata, tagapagbantay ng brilyante ng lupa, ani Tilan. At dahil sa kabutihang loob mo, ang pagpili mong magligtas ng buhay sa halip na kunin ng mutya na makapagpapatupad sana ng pangarap mo, ipinagkakaloob ko sa iyo ang pinakabihirang mutya na hindi basta-basta nakukuha ng tao. Mula sa ibabaw ng kamay ng bata ay lumutang ang isang brilyanteng kulay lupa. Hugis bilog, kumikislap na parang buhay. Ngunit ang kapangyarihang ito, kailangang iugnay sa puso, ani Tilan. Kaya't itaga mo ito sa iyong laman. Mula sa kanyang palad, ibinaon ni Tilan ng brilyante sa mismong sikmura ni Paren. Napasigaw si Paren. Ramdam niya ang apoy na lumaghanap sa kanyang kalamnan. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Uminit ang paligid. Tumindig ang mga damo sa paligid niya. Umalingaw-ngaw ang isang bulong mula sa ilalim ng lupa.
Tagapangalaga ng lupa, gumising ka. Tumayo si Parin. Hindi na ang dating payat at takot na binata. Ang kanyang katawan ay nagkaroon ng mga laman na nagpakisig sa kanyang tindig. Ang kanyang balat ay tila nagkaroon ng kakaibang kinang. Sa bawat hakbang niya, lumalagitik ang lupa. Tumayo sa gitna ng kalsadang sinasalakay ng mga aswang. Lumayo kayo sa mga tao. Utos niya. Ang tinig niya'y tila may kasamang ugong ng lindol. Napalingon ng mga manunugis. Lahat sila ay namangha. Parin? Anong ginagawa niya rito? Ngunit bago pa sila makapagsalitang muli, itinaas ni Parin ang kanyang mga kamay. Mula sa ilalim ng lupa, pumaimbabaw ang mga alikabok at mga bato. Isang napakalalim na siwang ang nilikha nito. Bumuka ang lupa at nilamon ng ilang aswang na lumalapit. Lupa, iligtas mo ang bayan na to. Sambit niya. Ang mga punong kahoy sa paligid ay tila nagkaroon ng buhay. Ang kanilang mga ugat ay gumapang sa lupa. Hinablot ang mga paa ng ilan pang mga aswang na kumukubabaw sa mga manunugis. Ang mga sangay nagkusa, umikot, at hinampas ang mga aswang na lumilipad. Tapos na ang paghahasik niyo ng kasamaan. Bulong pa ni Parin. Mula sa langit, bumaba sa lupa ang pinunong aswang. Isang dambuhalang nilalang na may pakpak ng paniki, mata ng ahas, at mukha ng tao. Nagpakawala ito ng malalakas na atungal. Tumigil ang lahat. Kahit ang mga manunugis ay nanghilakbot. Pero si Parin ay hindi natinag. Dumampot ito ng isang nakakalat na punyal sa lupa at mabilis sinugod ang pinunong aswang. Pero nang papalapit na siya, ay dumura iyon ng laway na parang asido. Inilagan niya yon na naging dahilan ng paghinto niya sa pag-atake. Nagkaroon naman ng pagkakataon ng pinunong aswang para muling makalipad. Hindi mo kayang takasan ng lupa, sapagkat sa huli, lahat kayo ibabalik sa kanya. Itinaas ni Parin ng isang kamay. Mula sa mga ugat ng punong nara, lumabas ang mga sanga na tila mga braso. Lumipad yun sa ere at pumulubot sa pinunong aswang. Sa huling sandali, habang sumisigaw ang halimaw, tumakbo paakyat si Parin sa mga sanga ng puno. Hawak ang kanyang punyal hanggang marating niya ang pinunong aswang na hindi makaalpas sa pagkakapulupot ng mga sanga ng puno. At sa harap ng lahat, pinugutan niya ng ulo ang pinuno ng mga aswang gamit ang hawak niyang punyal. Tahimik ang buong bayan matapos ang labanan. Hindi makapaniwala ang mga tao sa kanilang nasaksihan. Isang binatang hindi tinanggap para maging isang manunugis, walang mutya, at pinagtatawanan ang siyang nagligtas sa kanila mula sa tiyak na kapahamakan. Si Parin, siya ang tumapos sa pinuno ng mga aswang. Bulong ng isang matanda. Yung mga punong kahoy, sumusunod sa kanya. Parang may diwa ng kalikasan sa katawan niya. Dagdag pa ng isang babae na kanina lang ay takot na takot habang kinukubli ang kanyang anak. Lumapit si Mang Gregor. Hawak ang kanyang sandata. Tumigil siya sa harap ni Parin na ngayon nakatayo sa gitna ng dugo ang lupa. Ang katawan ay sugatan, ngunit nananatiling matatag. Parin, tinig ni Mang Gregor. Mababa ngunit mabigat. Anong mutya ang taglay mo? Wala yan sa talaan ng aklat ng mga manunugis ah. Ipinakita ni Parin ng bakas sa kanyang sikmura. Isang bilog na marka na tila nililok ng ugat at ng mga bato. Gawa to sa brilyante ng lupa. Ibinigay sa akin ni Tilan, ang batang iniligtas ko noon.
Noong panahong hinamak niyo ko at pinagtawanan, isa siyang diwata. Lalong natahimik ang lahat. Maging si Rocco na noon ay labis ang panglalait sa kanya, ay hindi makatingin ng diretsyo. Patawad pa rin, bulong ni Rocco. Pinipigil ang luha. Mali ako. Akala ko, kahinaan ng pagiging maawain mo. Kinabukasan, isang pagpupulong ang ginawa sa gitna ng plaza. Naroon ang buong lupo ng matatanda, kasama si Mang Gregor at ng mga natitirang manunugis. Kailangang maging malinaw, ani Mang Gregor. Ang kapangyarihang yun ay hindi mula sa ating mga itinatag na mutya. Wala yun sa ilalim ng ating batas. Ngunit hindi natin maaaring baliwalain ang nagawa ni Parin. Iniligtas niya tayong lahat. Tumayo ang isang matandang babae mula sa lupon. Kapag ang kalikasan mismo ang pumili, sino tayo para tumutol? Sa palagay ko'y karapat-dapat na maging manunugi si Parin at gawing pinuno ng isang dibisyon. Isang lalaki naman ang nagsalita rin. Kung ang diwata ng lupa ang nagbigay ng kapangyarihan kay Parin, marahil ay panahon na upang tayo'y matutong magpakumbaba. Hindi lahat ng bayani ay lumalakas sa pagsunod sa nakasanayang batas. Minsan, lumalakas sila dahil sa pagkakaroon nila ng maawaing puso. Nagsimula ang pag-ugong ng mga bulong-bulungan. Ang lahat ay gustong maging manunugis na si Parin at magkaroon ng posisyon sa samahan. Sa huli, tumayo si Mang Gregor at lumapit kay Parin sa gitna ng plaza. Inabot niya ang kanyang pamukpok, isang simbolo ng kapangyarihan ng mga manunugis. Sa ngalan ng lupon at ngalan ng bayan, binabasbasan kita bilang isang tunay na manunugis ng kalikasan. Hindi lamang mandirigma, kundi tagapangalaga ng lupa't buhay. Ikaw ang magiging bagong pinuno ng kanlurang dibisyon. Nagpalakpakan ang lahat. Sa unang pagkakataon, naglakad si Parin sa gitna ng mga tao. Naramdaman niya ang paggalang mula sa mga ito, hindi ng pangungutya. Pagkatapos ng pagdiriwang, hinanap ni Parin si Tilan, ang batang minsan niyang iniligtas, na isang diwata. Umakyat siya sa burol kung saan sila huling nagkita. Natagpuan niya itong nakaupo sa tabi ng ilog, nakatingin sa dumadaloy na tubig. Tilan, mahinang tawag ni Parin. Lumingon ng bata. Hindi na kasing liwanag ng dati ang kanyang anyo. Unti-unti itong nagiging ordinaryo. Maputla, pagod, at may lungkot sa mga mata. Hindi na ako makakabalik sa mundo ng mga diwata, Kuya Parin, bulong niya. Nang ipagkaloob ko kasi sa iyo ang brilyante, isinuko ko na rin ang aking pagkadiwata. Wala na po akong kapangyarihan. Hindi ba't maaari kang humiling mula sa inang kalikasan? Tanong ni Parin. Bagamat alam niyang huli na ang lahat, umiling si Tilan. Ang sakripisyo ay hindi mababawi, Kuya Parin. Pero hindi ako nagsisisi. Kasi nakita ko sa iyo ang tunay na anyo ng isang bayani. Hindi sa lakas, kundi dyan sa puso mo. Napaluha si Parin. Lumuhod siya sa harap ni Tilan. Kung wala ka, wala rin ako. Hindi ko rin maaabot ng pangarap ko. Dito ka na lang. Hindi na kita ituturing na diwata, kundi isang anak. Ngumiti si Tilan. Ang unang ngiti niya bilang isang mortal. Yumakap siya kay Parin. At sa gabing iyon, nagsimula ang kanilang bagong buhay. Isang tagapangalaga at ang kanyang anak na isinilang mula sa kabutihan.
4:00 pa lang ng umaga, si Junjun ay gising na. Sa murang edad na 12, sanay na siya sa bugso ng buhay sa palengke ng San Nicolas. Isang lugar na laging puno ng sigawan, tawanan, at pagtagaktak ng pawis. Habang ang ibang kabataan ay nag-aaral o natutulog pa, siya'y bumubuhat na ng sako ng gulay at kahon ng isda para sa kanyang maliit na kariton. Sa bawat hakbang sa loob ng palengke, ramdam niya na ang madulas na sahig mula sa tulo ng katas ng karning hilaw, ang amoy ng isdang nabulok, at ang mabangong usok mula sa bagong pritong lumpiang toge. Ngunit higit sa lahat, may isang amoy na di niya maipaliwanag. Tila dugo. Ngunit hindi basta dugo. Mabaho yon. Malamig. Parang galing sa ilalim ng lupa. Ang pwesto ni Aling Sela ay bagong bukas sa likurang bahagi ng palengke. Tahimik siya, bihirang ngumiti. Laging nakasuot ng lumang sombrero at guwantes. Hindi katulad ng ibang tindera ng karne. Hindi siya tumatawag ng suki. Ngunit maraming bumibili. Dahil sa sobrang sariwa raw ang kanyang mga paninda. Isang araw, habang isinasampa niya ang mga gulay sa ibabaw ng mesa, may napansin siyang bagay sa ilalim ng mesa ni Aling Sela. Isang kuko. Hindi kuko ng baboy, kundi kuko ng tao. Iyon ang gabi na nagbago ng lahat. Nagpaiwan si Junjun sa palengke. Matapos ang karaniwang oras, nagkunwaring tulog sa tabi ng sako ng sibuyas habang nagmamasid sa kilos ni Aling Sela. Makalipas ang ilang minuto, nakita niyang pumasok ito sa likod ng tarpaulin. Tahimik, walang ingay, pero may narinig siyang impit na iyak. Mahina ngunit malinaw. Dahan-dahan siyang lumapit at sinilip ang loob ng tolda. Sa liwanag ng gasera, nakita niya ang isang batang lalaki. Hubot-hubad, may tali sa paa, at may kagat sa balikat. Sa tabi nito ay si Aling Sela. Hindi na siya tao. Ang balat nito'y kulay abo, ang mga matay pula, at ang dilay mahaba't dumidila sa sariwang sugat ng bata. Napaurong si Junjun at muntik nang mapasigaw. Naitakip niya ang kamay sa bibig. Pinigilan ang sarili na makagawa ng ingay. Tumakbo siya palayo, pawis na pawis at nanginginig. "Aswang si Aling Sela!" Sigaw niya kinaumagahan habang dumudugo pa ang kanyang tuhod sa pagkakadapa sa pagtakbo. Napatingin ng mga vendor. Si Mang Igme, isang matandang tindero ng itlog, ang unang lumapit. "Anong pinagsasasabi mo, bata?" "Totoo po. Nakita ko po eh. May kinaagad siyang bata. Hindi po siya tao." "Junjun, hindi biro yung sinasabi mo ah. Kung totoo man yan, bakit wala tayong naririnig? At nasaan ang batang yun?" Maging ang ilang tanod na dumaraan ay umiwas lang. Wala silang makita. Walang bakas ng dugo. Walang biktima. Muling bumalik sa normal ang pwesto ni Aling Sela. Ang hindi alam ni Junjun, isang pares ng mata ang nakamasid sa kanya. Ang mga mata ni Mang Igme. Hindi tumigil si Junjun sa pagmamasid. Muling may batang nawala. Isang batang tagabuhat rin, na ang pangalan ay Dodong. Sabi ng mga vendor, baka umuwi na sa probinsya. Pero alam ni Junjun, isa lang ang dahilan. Kinuha siya ni Aling Sela. Nag-ipon siya ng lumang cellphone. Hiniram ang isang pocket flashlight kay Bino at gumawa ng isang maliit na salamin na binilog gamit ang sirang baso. Ayon sa sabi ng kanyang lola, ang tunay na anyo ng aswang ay lumilitaw sa liwanag ng salamin kapag madilim ang paligid. Sa likod ng palengke, napansin niya minsan si Aling Sela na may dalang sako. Mula roon ay tumutulo ang likido. Dugo yun. "Bino, kailangan ko ng tulong mo," anya sa kaibigan.
Hindi na to biro. Gabi-gabi silang nagbantay. Gumawa sila ng sketch ng lugar. Inalamang oras ng pagdating at pag-alis ni Aling Sela. Hanggang isang gabi, sumunod sila sa kanya. Papasok sa abandonadong bodega sa dulo ng palengke. Sa loob ng bodega ay amoy bulok na laman. Nakita nila si Aling Sela na may binubuksan na termos at lumabas mula rito ang malapot na dugo. May bata ring nakagapo sa sulok. Nasinaga ni Junjun ang mukha nito gamit ang salamin at doon nila nakita ang tunay na anyo ng halimaw. Mabalahibo, may pakpak na parang sa paniki at bibig na punong-puno ng matutulis na ngipin. Nakalikha ng ingay si Bino. Nahulog ang bote ng suka. Umalingaw-ngaw yun. Tao! Sigaw ng aswang. Tumalon ito palapit sa kanila. Tumakbo sila. Tumakbo si Junjun papunta sa gitna ng palengke. Humihingal. Sa likuran niya ay ang mabangis na hiyaw ni Aling Sela. Tumatalon mula sa bubong ng mga pwesto ng palengke hanggang sa mga tricycle. Lumipad dito sa ere gamit ang mga pakpak at halos masakmal na si Junjun. Nang biglang, isang sako ng bigas ang ibinato ng isang matanda, si Mang Igme. "Huwag kang matakot, Junjun," anya, habang humahakbang, hawak ang isang pamalo na gawa sa sungay ng kalabaw. "Dati akong manunugis." Dinala ni Mang Igme si Junjun sa isang lihim na silid sa ilalim ng kanyang pwesto. May mga lumang anting-anting, talaan ng pangalan ng mga halimaw, at larawan ng mga taong may tunay na anyo ng aswang. Nang sumiklab ang gulo sa silangang noong dekada 70, ako ang tumapo sa pinuno ng mga aswang sa Bicol. Pero nagretiro na ako. Ayoko nang makipagtagisan sa mga aswang. Paliwanag ni Mang Igme. Tumahimik lang ako nung sinabi mong aswang si Aling Sela para di magpanik ang mga tao. Baka kasi matakot sila eh. Pero ngayong nakita mo na, hindi ko na pwedeng palampasin to. Tinuruan niya si Junjun kung paano gamitin ang asin, ang itim na langis, at ang buntot ng pagi laban sa mga aswang. Kung sakaling magtagpo nga pala ulit kayo, siguraduhin mong ikaw ang unang umatake para mas lamang ka. Muling bumalik si Aling Sela. Sa gitna ng dilim ng gabi, lumusob siya sa palengke upang hanapin si Junjun. Ngunit ang buong lugar ay naghihintay na pala. Pinuno yun ni Mang Igme ng pinatuyong dahon ng alagaw, asin at langis. Tumili si Aling Sela nang masunog ang balat nito sa unang hakbang pa lang niya. Tumalon siya at sumugod kay Junjun. Sa oras na yun, buong lakas na hinagis ni Junjun ang asinan sa mukha ng aswang. Nagtalsikan yun sa balat nito, nagliyab, ngunit sa kabila ng sakit, sinunggaban pa rin siya. Tinamaan ang kanyang balikat, napaatras siya, pero hindi bumitaw. Hinugot niya ang bundot ng pagi at pinaghahampas ang aswang sa iba't ibang parte ng katawan nito. At nang makitang tila nangihina yun dahil sa mga hampas ng buntot ng pagi, hinugot niya ang tansong punyal na ikinaloob sa kanya ni Mang Igme at mabilis na itinarak yun sa dibdib ng aswang. "Bumalik ka sa pinanggalingan mo!" sigaw niya. Huling hiyaw ng nilalang, ang kasunod noon ay ang pagkawala ng hininga nito. Kinabukasan, dumagsa ang mga tao. Kitang-kita ng lahat ang bangkay ni Aling Sela sa anyo ng pagiging aswang. Marami ang nangilabot. May mga masaya rin dahil wala na ang aswang. At ang karamihan sa kanila ay humingi ng tawad kay Junjun dahil inakala nilang nasisira na ang ulo nito. Si Mang Igme na ang nanguna sa pagsunog sa bangkay ng aswang sa tulong ni Junjun, na ngayon ay kanya ng estudyante bilang bagong manunugis.
Sa bayan ng San Telesforo, bawat fiesta ay parang pelikula. May perya, mga banderitas, mabangong inihaw, at isang entabladong may makukulay na ilaw. At tuwing ganitong okasyon, may isang pangalan na siguradong nagpapatawa at nagbabasag ng kaba sa puso ng mga tao. Iyon ay si Vice. Si Vice ay isang stand-up comedian na bakla, makwela, matalas magsalita, at hindi natatakot magbiro kahit sino pa ang audience. Kilala siya sa linya niyang, "Kung di ka marunong tumawa, hindi ko problema yon. Baka kasi totoo na ang mga biro ko." Gabi yun ng fiesta. Ang plaza ay punong-puno. Ang mga batay nakaupo sa semento. Ang mga manatanday nakaupo sa monoblock chairs. At ang mga magkasintahan ay magkayakap sa gilid. Sa gitna, nasa VIP row si Kapitan Ignacio. Matangkad, malapad ang balikat. Nakabarong pero may malamig na titig na para bang binabasa ka mula ulo hanggang paa. Pag-akyat ni Bay sa entablado, nagsimula na ang putukan ng biro. Lahat ay tawa ng tawa. Kahit ang ilang pulis sa gilid ay hindi mapigilang umisi. Hanggang sa dumating ang punchline na babago sa takbo ng gabi. "Ay nako mga kababayan, alam nyo ba, si Kapitan Ignacio, mahilig yan sa hilaw na karne." "Oo, karne ng baboy. Hindi yung kilawin ha, yung literal na hilaw. Minsan buhay pa nga eh. Parang vampire lang. Kaya nga protektado tayo eh." Tawanan, sigawan, pero may ilan na natahimik. Ang mga lalaking nakaitim at nakasalamin sa gilid ng stage ay biglang nagkatitigan. Parang may natanggap na senyales. Si Kapitan, naangiti pa rin, pero kumikislap ang mga mata sa ilaw ng entablado. At hindi yun normal na kislap. Pagkatapos ng show, tahimik ang pauwi ni Vice. Puno pa rin ng hangin ng amoy ng inihaw. Pero wala ni isang tricycle o aso sa daan. Parang biglang naglaho ang buhay sa paligid. Sa isang eskinita, narinig niya ang tunog ng mga kuko na humahagod sa yero. Bago pa siya makalingon, may isang nilalang na bumagsak mula sa bubong. Matangkad, nangingitim ang balat. Mahahaba ang kuko, pulang mata, at ngiting nagbubunyag ng matutulis na pangil. "Vice," garalgal nitong sabi, "hindi mo alam kung ano ang pinasok mo." Sumugod ito, mabilis na parang hangin. Pero si Vice, imbis na umatras, ay ngumiti at hinugot mula sa bulsa ang medalyon ng prespiko. Nagliwanag ang pula, dilaw, at berdeng bilog nito lang lumapat sa kanyang dibdib. Parang dumaloy ang kuryente sa kanyang mga ugat. Naging mainit ang balat niya, parang bakal na pinapanday. Isang suntok lang, pero ang tunog ay parang nabasag na hollow block. Napaatras ang halimaw, duguan ang bibig. "Oy, sorry sanay ako manuntok ng ex-boyfriend na nangutang tapos biglang nawala." Biro ni Vice, habang hinahabol ang halimaw ng isa pang sipa. Pero bigla itong naglaho sa dilim. Iniwan si Vice na nakataas ang kamao. Sa isip niya, unang babala pa lang to. Alam kong marami pa sa inyo ang magbubunyag ng sarili. Ay, parang mga manliligaw ko lang noon. Sa bahay ni Vice, may isang kahon sa ilalim ang kanyang kama. Puno ng kakaibang gamit, mga itak na pilak, bala na may ukit ng krus, at bote ng langis na gawa sa dahon ng sambong at ng bawang. Ang medalyon ng prespiko ay pamanang iniwan ng kanyang yumaong tiyahin na isang manunugis ng mga halimaw, o sabihin na nating mga aswang. Sabi nito, ang pula ay nagbibigay ng lakas, ang dilaw ay nagpapabilis ng kilos,
at ang berde ay nagpapakunat ng balat na parang kalabaw. Pero babala rin ng tiyahin niya. Ang paggamit nito ay magdadala ng atensyon ng lahat ng nilalang sa dilim. Ngayon, malinaw na. Ang mga biro niya sa entablado ay hindi aksidente. Plano niya yon para mabunyag ang sikreto ni Kapitan Ignacio. Kinabukasan, kumalat ang tsismis. May mga malalaking aso raw na nakitang gumagala sa gabi. Pero si Vice, alam ang totoo. Mga alagad yun ni Kapitan. Mga aswang na nagbabalat kayong hayop. At madalas, bilang mga mamamayang nakikihalubilo. Nagplano siya ng isa pang comedy night. Pero ngayong gabi, bitag na ang entablado. Sa ilalim ng stage, naglatag siya ng asin, durog na bawang, at patak ng banal na langis. Nagtago rin siya ng 3 patalim na pilak at isang mahabang lubid na hinaluan ng hibla ng buntot ng pagi. Mabisang panali laban sa mga halimaw. Sumapit ang gabi. Puno ng tao ang plaza. Dumating si Kapitan Ignacio. Mas maangas pa kaysa dati. Nasa likuran niya ang mga bodyguard na pawang nakaitim at nakaitim na shades kahit gabi. Si Vice, nakatayo sa gitna ng stage. Ngumisi. Hay nako Kap, buti nandito ka. Sana wala ka pang dinner. Baka kasi may dala ka pang hilaw na baboy dyan eh. May tumawa. May napahawak sa dibdib sa kaba. Bigla, mula sa likod, may 2 lalaking tumalon sa stage. Ang balat nila'y nagsisimulang magbago. Naglalabasan ng matatalim na kuko. Mabilis na hinawakan ni Vice ang medalyon. Pumula ang gilid. Tumalon siya sa ere at bumulusok pababa ng isang malakas na sipa sa dibdib ng unang aswang. Pumutok ang ribcage nito at bumagsak sa gilid ng stage. Ang isa na may sinunggaban niya, pero naipit sa lubid na may buntot ng pagi. Napasigaw sa sakit at natunaw ang balat sa pagkakadikit. Dahil sa kaguluhan, tumayo si Kapitan Ignacio mula sa kanyang upuan. Dahan-dahan, nag-iba ang anyo niya. Tumubo ang mahahabang pangil. Pumangit ang mukha. Naglabas ng pakpak na parang paniki. Mga kababayan, sigaw ni Vice. Ito ang leader nyo. Tignan nyo, aswang. Nagsigawan ng mga tao. May ilan na tumakbo, pero marami ang nanatili. Nanlaki ang mga mata sa nakikita. Dumipad si Kapitan at sumugod kay Vice. Sa unang sabayang banggaan, parang kumalabog ang buong stage. Hinampas ni Vice ng 2 suntok sa mukha ang Kapitan. Pero mabilis itong nakaiwas at sumipa pabalik. Tinamaan si Vice sa sikmura at napaatras. Muling sumugod ang Kapitan gamit ang matatalim na kuko. Pero bawat tira ay tinatabig ni Vice gamit ang itak na pilak. Sa isang malakas na atake, tinamaan ni Vice ang pakpak ng Kapitan. Pumutok ang balat at umagos ang maitim na dugo na amoy panis na karne. Ano Kap? Gigil na gigil ka na ba sa akin? Hindi mo ako matitikman no? Sigaw ni Vice. Sa huling yugto ng laban, sinunggaban ni Vice ang leeg ng Kapitan. Itinulak pababa at sunod-sunod na pinagsasasapok ang ulo nito. Tunog hollow block sa bawat tama hanggang sa bumagsak ang Kapitan. Nanginginig. Wala ng lakas. Biglang may dumating na 3 lalaki. May dalang galon ng gasolina. Isang babae ang sumigaw. Hindi na dapat mabuhay yan. Ang dami niyang kinain. Binuhusan nila ang katawan ng Kapitan ng gasolina. May nag-abot ng posporo kay Vice. Tumingin siya sa lahat. Ngumiti at sabay nagsabi. Sa comedy, punchline ng ending. Sa laban namin, apoy.
Itinapon niya ang palitong may sindi sa basang katawan ng kapitan. Sumiklab ang apoy. Kasabay ng hiyawan at sigawan ng mga tao. Ang amoy ng nasusunog na laman ay kumalat sa plaza. At sa gabing yun, natapos ang paghahari ng isang aswang sa San Telesforo. Pagbalik sa kanyang bahay, inilapag ni Vice ang medalyon sa altar. Alam niyang may malaki pang laban sa hinaharap. Dahil sa dilim ng kalye, isang anino ang nakatingin sa kanya. Nakangisi. May iba pa kaming kapitan at mas gutom sila. Ngumiti si Vice. Sabay hila ng isa pang bote ng langis mula sa kahon. Ay, game na to mga bakla. Makalipas ang 2 buwan mula nung sunugin si Kapitan Ignacio, bumalik ang katahimikan sa San Telesforo. Pero kay Vice, iyon ay katahimikang parang bagyong may paparating na mata. Gabi yun, nagpe-perform siya sa isang bar sa bayan. Masaya, tawanan, walang kaba. Hanggang sa dumating ang isang customer na nakaputi. Payat, mahaba ang buhok, at may kakaibang kintabang mata. Umupo ito sa harap, tahimik lang habang tinititigan si Vice. Kuya, parang crush mo ako Huwag kang ganyan, baka ma-inlove ka at di ka makauwi sa probinsya. Biro ni Vice. Ngumiti lang ang lalaki. Ngiting parang nanunuya. Nang matapos ang set, lumapit ito kay Vice at bumulong. Nag-iisa ka lang sa laban mo. Pero kami, marami. Bago pa makareact si Vice, biglang nabasag ang pinto ng bar. Pumasok ang 3 higanting lalaking may balat na parang kaliskis. Mahahaba ang kuko at mata na kulay dilaw. Halos mapatili ang mga tao. Mabilis na isinabit ni Vice ang medalyon ng prespiko sa leeg. Pulang liwanag. Init na parang nagmumula sa ilalim ng balat. Ang unang halimaw ay sumugod gamit ang kanyang mga kuko. Yumuko si Vice, umikot, at sinipa ito sa tuhod. Nabali ang buto noon. Bago pa ito makasigaw, sinampal ni Vice ng kaliwa. Pero dahil sa lakas ng pulang enerhiya, sumama ang panga sa tama at kumaladkad sa sahig. Ang ikalawa ay sinunggaban siya mula sa likod. Dinakma ni Vice ang baso ng beer sa mesa. Pinukpok sa mukha ng halimaw. At gamit ang berdeng enerhiya ng medalyon, tinulak ito ng siko. Tumagos ang siko niya sa dibdib. Parang bakal na bumutas ng kahoy. Ang ikatlo ay pinakamalaki. Mabilis ang mga kamao nito. Bawat suntok ay may tunog na parang pumapalo sa drum. Gumamit si Vice ng dilaw na enerhiya para bumilis. Umiwas, lumundag sa mesa, at tumalon pababa na may kasamang sipa sa batok ng aswang. Nagkalasog-lasog ang mga buto ng aswang sa lakas ng bagsak. Nang magmulat si Vice, wala na ang lalaking nakaputi. Pero naiwan sa mesa ang isang sobre na mayroong marka. Isang krus na baliktad na may mata sa gitna. Sa bahay, binuksan ni Vice ang sobre. May lamang mapa ng isang lumang sementeryo sa kabilang bayan at isang sulat. Dito kami nagtitipon. Dumating ka. Kung may tapang ka. Hindi yun pwedeng palampasin ni Vice. Pero alam niyang kung pupunta siya, hindi na simpleng laban yun. Ito ay pugad ng sindikato ng mga aswang. Sumapit ang gabi. Nasa sementeryo si Vice. Nakaitim. Dala ang itak na pilak. Lubid na may buntot ng pagi. At 3 bote ng langis na may basbas ng pare. Pagdating niya sa gitna, nakita niyang nakapila ang higit 10 nilalang. Iba't ibang anyo. Mga aswang na parang paniki ang muka. Mga tikbalang na nakayuko para magkasya sa puwang. Mga taong hayop na may balat na parang bato. Sa gitna ng lahat ay isang babae. Matangkad,
Maputla, nakapulang bestida, at may matang kasing pula ng dugo. Siya si Doña Sabel, pinuno ng sindikatong aswang. Ikaw ang pumatay kay Ignacio. Ngayon, titirahin ka namin habang buhay pa. Sambit ng Donya, na bakas ang galit at pagnanasang makapaghigante. Unang sumugod ang dalawang aswang. Bago pa makalapit, inihagis ni Vice ang bote ng langis. Pumutok ito at kumalat ang amoy ng sambong at luya. Umatras ang mga nilalang na parang nasunugan ng balat. Isinabit muli ni Vice ang medalyon. Ngayon, sabay na kumislap ang pula, dilaw at berde. Mabilis siya gaya ng hangin. Malakas parang truck at ang balat ay matibay na parang armor. Tumalon siya sa ere at pinagsalita ng sipa at suntok ang tatlong halimaw. Bawat tama ay may tunog ng pumutok na pakwan. Isang tikbalang ang sumugod at sinubukang durugin siya ng malaking kamay. Pero nahawakan ni Vice ang braso nito. Iniikot at sinaksak ng pilak na itak sa leeg. Pumutok ang dugo na amoy panis na dugo ng baboy. Tatlo pang nilalang ang humawak sa kanya. Pilit siyang hinahatak pabagsak. Ginamit ni Vice ang lubid na may buntot ng pagi. Inikot ito sa leeg ng isa at sabay hila. Naputol ang ulo. Gumulong sa lupa. Sa huli, si Doña Sabel na lang ang natira. Mabilis yun. Parang hindi sumasayad sa lupa ang mga paa. Lumipad yun sa ere. Bit-bit ang mahabang kuko na parang espada. Tinalo ni Vice ang bilis nito gamit ang dilaw na enerhiya. Sumalubong sa ere at sabay silang nagbanggaan sa gitna. Tunog-kulog ang bawat tama. Nagpalitan sila ng suntok, sipa at kagat. Si Doña Sabel ay nakatama sa pisngi ni Vice at nag-iwan ng sugat. Pero mabilis yung gumaling dahil sa berdeng enerhiya. Sa huli, naitulak ni Vice ang itak sa dibdib ni Doña Sabel. Para ito sa lahat ng kinain yung inosente, sabi niya, sabay tadyak pabagsak sa isang hukay. Pagkatapos noon, binuhusan niya ang hukay ng gasolina, sindi ng posporo, at nagliyab ang hukay. Ang hiyaw ni Doña Sabel ay umalingaw-ngaw hanggang sa maglaho sa usok. Habang papalayo si Vice, alam niyang hindi pa tapos yun. May mas malaki pang grupo at mas malakas. Pero ngayon, hawak niya na hindi lang ang medalyon, kundi ang tiwala ng mga tao na minsan nang nagkaisa para tapusin ang kasamaan. Ngumiti siya sa dilim. Sabay sabi, game na to mga bakla. Round 3, coming soon. Makalipas ang ilang buwan mula nang patumbahin ni Vice si Doña Sabel, kumalat ang balita sa mga bayan na may baklang manunugis na pumapatay ng mga aswang. Pero sa isang probinsya, sa hilagang dulo ng Luzon, may kakaibang pangyayari. Nawawala ang mga mamamayan, buo-buo, pati mga bata. At bawat nakakakita ay natutunaw na parang kandila sa takot. Dumating sa kanya ang isang liham mula sa isang pare. Ang buong San Roque ay hawak na ng mga aswang. Lahat ng opisyal ng bayan, pati mayor, ay isa sa kanila. Wala nang lumalabas na buhay. Kung may natitira pang pag-asa, ikaw yun. Pumasok si Vice sa San Roque sa ilalim ng ulan. Tahimik ang buong bayan. Lahat ng bahay ay may saradong bintana. At sa dilim, may mga matang kumikislap. Sa gitna ng bayan, sa lumang munisipyo, may pulutong ng mga halimaw. Hindi lang aswang, kundi mga sigbin na nakabaliktad maglakad. Mga mambabarang na may daladalang garapon ng uod. Mga taong pusa na may matutulis ng ngipin. Sa harap nila ay si Mayor Armando Reyes. Matikas, nakaitim na Amerikana. Pero ang balat ay parang yari sa balat ng ahas.
Ikaw ang tinatawag nilang Reyna ng Mike? Malalim niyang sabi. Pero ngayong gabi, ikaw ang magiging hapunan namin. Isinabit ni Vice ang medalyon ng Trespico. Mula sa unang pagliwanag, ramdam niya na mas matindi ang enerhiya. Parang pinagsamang galit ng lahat ng napatay niyang halimaw. Unang sumugod ang mga sigbin. Mabilis sila dahil sa hubog ng mga paa. Lumundag si Vice. Ginamit ang dilaw na enerhiya para tumakbo sa dingding ng munisipyo. At mula sa itaas, bumagsak siya pababa. 2 sigbin ang nadurog sa ilalim ng kanyang paglanding. Sinunggaban siya ng isang taong pusa. Inikot ni Vice ang lubid na may buntot ng pagi sa leeg nito at hinila hanggang sa maputol ang ulo. Pumutok ang dugo na amoy malansang pawis at bulok na isda. Sa loob, mas masahol. Ang sahig ay puno ng buto at bungo ng mga tao. Ang kisame ay may nakasabit na bangkay, parang palamuti. May 10 mambabarang na sabay-sabay nagpakawala ng mga uod at alupihan. Tumalon si Bay sa gitna nila. Hinugot ang 2 itak na pilak at paikot na pinutol ang mga braso at ulo ng mga mambabarang. Ang berdeng enerhiya ng medalyon ay nagbigay sa kanya ng proteksyon laban sa agat at lason. Sa trono ng munisipyo, nakatayo si Mayor Reyes. Sa isang iglap, nagbago ang anyo niya. Naging dambuhalang halimaw na may katawan ng tao, ulo ng ahas, at 2 pakpak na parang sa paniki. Lumipad yun pababa at sinunggaban si Vice. Ang unang banggaan nila ay parang pagsalpok ng 2 truck. Nabiyak ang sahig. Tinadyakan ni Vice ang dibdib ng mayor. Pero sinalo siya at inihagi sa pader. Bumaon siya hanggang balikat. Bago pa siya masugatan, nagpalit siya sa dilaw na enerhiya. Lumundag at sinaksak ang pakpak ng mayor gamit ang itak. Sumirit ang itim na dugo noon. Nagpalitan sila ng suntok at kagat. Isang kagat sa balikat ang halos pumunit ng laman ni Vice. Pero tinakpan niya yun ng palad at sinuntok ang mukha ng mayor nang sunod-sunod hanggang sa mabali ang panga nito. Habang nagpapatayan sila, unti-unting dumating ang mga tao. Mga nagtagong mamamayan na may dalang gulok, patalim at bote ng gasolina. Nakita nila mismo ang tunay na anyo ng mayor. "Patayin na to! Huwag kayong maawa dyan!" Sigaw ng isang matanda. Pinagtulong-tulungan nilang suguri ng mga natitirang halimaw, habang si Vice ay patuloy na binubugbog ang mayor. Sa huli, nadala niya ito sa gitna ng plaza, duguan at wala ng pakpak. Binuhusan ito ng gasolina ng mga mamamayan. Humalo ang amoy ng krudo sa hangin. May nag-abot ng posporo kay Vice. Tinitigan niya ang halimaw na dati kinatatakutan ng buong bayan. "Ito ang huling punchline," sabi niya. Sabay sindi ng palito sa posporo at init siya sa katawan ng mayor. Sumiklab ang apoy at ang hiyaw ng halimaw ay umugong hanggang sa bumagsak ito at maging abo. Lahat ay nagsigawan dahil sa tagumpay. Kinabukasan, ang San Roque ay muling bumalik sa katahimikan. Pero kay Vice, tapos na ang misyon. Wala na ang sindikato. Tinanggal niya ang medalyon at inilibing sa ilalim ng simbahan para hindi na muling magamit. Lumayo siya sa bayan. Dala ang alaala ng lahat ng laban. At sa huling sulyap, ngumiti siya. Kung may susunod mang halimaw, sana handa siyang tumawa sa mga biro ko bago ko siya durugin. Tahimik ang gabing iyon.
Ang huni ng mga uwak ay tila pabulong na paalala ng isang trahedyang paparating. Sa pinakagitna ng kagubatan ng Banahaw, isang lihim na samahan ang nabubuhay. Ang mga manunugis ng aswang, ang tagapagbantay laban sa mga aswang, lamang lupa, at lahat ng halimaw na pumapatay sa mga alagang hayop at sa tao. Mga gumagambala sa katahimikan ng daigdig. Si Baste, ang pinuno ng Hilagang Dibisyon, ay nakadungaw mula sa tore ng bantay. May pakiramdam siya na hindi maipaliwanag. Parang may humihila sa kanyang kaluluwa pa ibaba. Kinabukasan ay natagpo ang nakahandusay sa loob ng kanyang kubol ang pinakamatandang pinuno, si Tata Ingo. Walang sugat, walang galos, pero wala na itong buhay. Tumigil lang ang kanyang paghinga. Iyon ay ayon sa manggagamot. Ngunit alam ng mga matatanda sa samahan, hindi basta-basta namamatay ang isang katulad ni Tata Ingo. Kargado ito ng matataas na antas ng mga aral. Habang umiiyak ang mga kasapi ng samahan, ay nakatayo naman sa likod ng mga anino ng mga matitikas na katawan ng puno ang matandang si Tata Selo, ang kapatid ni Tata Ingo. Mahinang ngumiti. Panahon na, bulong niya. Panahon na para ako naman ang mamuno. Noong kabataan pa nila, silang dalawa ang nagsimula bilang manunugis. Pero sa tuwing may dapat kilalanin, si Ingo ang palaging nauuna. Si Ingo ang laging hinihirang. Si Ingo ang sinasamba. Iyon ang mga bagay na nagparingas sa nararamdaman niyang pagkapuot sa mga kasamahan niya at inggit sa kanyang kapatid. Kaya't sa huli, ay kinailangan niyang gumawa ng pakikipagsabuatan. Isang gabing tahimik yun. Nagbigay siya ng alak na may lason. Isang mahikang galing sa pangkat ng mga aswang na mayroong kapalit. Ang pamumuno ng buong samahan. Siya ang magiging pinuno ng lahat ng mga manunugis na sasailalim sa kapangyarihan ng mga aswang. Ngunit mayroon pa ring balakid. Hindi siya maaaring maging pinuno hanggat mayroong dalawa pang mas karapat-dapat, sina Baste at Tore. Sa loob ng mga lihim na kuweba sa paanan ng bundok, nakatayo sa magkabilang dulo ng silid sina Baste at Tore. Parehong may dalang mahaba at banal na sandata. Ang kanilang mga pinong itak na gawa sa pilak at bato ng kidlat. Sa pagitan nila ay ang kabaong ni Tata Ingo, nakabalot ng puting tela, ngunit hindi pa inililibing sa lupa. Tigilan mo na to, Tore, singhal ni Baste. Wala sa iyo ang karapatan. Anong wala? Walang masigit na may karapatan kundi ako, sagot ni Tore, malamig ang boses. Ako ang tumapo sa leader ng mga aswang sa timog Halos magsalpukan na naman sila. Pero bago pa maglaban, dumating si Tata Selo. Nag-aalay ng solusyon. Isang formal na tunggalian. Sa mata ng lahat, isa yung paligsahan ng lakas, bilis, at talas ng isip. Ngunit sa likod ng lahat, ito ang simula ng bitag ni Tata Selo para sa dalawang paboritong estudyante ng kanyang kapatid. Ang tunggalian ay gaganapin sa burol ng pugot na kahoy, ani Tata Selo. May dalang baston at isang papel na nagpapakita ng pahintulot mula sa matatanda ng samahan. Walang patayan, kundi pagpapakilala lang kung sino talaga ang mas nararapat. Walang tumutol, ngunit dingid sa kaalaman ng marami,
Inilagay na ni Tata Selo sa paligid ng burol ang 300 aswang na panalakay. Mga nilalang na tapat sa kanya, mga dating tao rin na naging halimaw matapos makatikim ng dugo ng embalsamadong pinuno mula sa katimugan. Samantala, si Baste at Tore ay parehong nakatanggap ng lihim na babala, isang papel na iniwan sa ilalim ng kanilang mga unan. May nakasulat doon, "Huwag magpapatalo sa galit. Ang iyong tunay na kalaban ay hindi ang nasa harapan mo, kundi ang nasa likuran." Kilala nila kung sino ang nakalagda roon. Lagda yun ni Tata Ingo. Dumating ang araw ng laban. Libo-libong mamamayan at manunugis ang dumalo. Sa gitna ng burol ay nakapalibot ang mga pinuno ng iba't ibang dibisyon. Umaambon, maulap ang langit. Parang pati ang kalikasan ay nagdadalamhati. Nagharapan sina Baste at Tore. Sumiklab agad ang palitan ng suntok, pag-iwas, mga saksak, at pagbira ng mga anting-anting. Lumiliwanag ang katawan ni Baste sa tuwing tatamaan siya. Isang anting-anting ng kalasag. Samantalang ang mga paa ni Tore ay halos hindi makitang sumasayad sa lupa. Anting-anting ng bilis. Humahanga ang lahat. Ngunit sa dulo ay kapwa sila napaluhod, humihingal at duguan. Doon na kumaway si Tata Selo mula sa itaas. "Panahon na!" bulong niya sa sarili. "Patayin sila!" Sa isang iglap, nagsidatingan mula sa gilid ng mga burol ang mga halimaw. Lumilipad ang iba, habang ang iba'y gumagapang sa lupa. Ang ilan ay halos may ulo ng daga, habang ang iba'y may mga pakpak ng paniki. Tumitili, nagngangalit, naglalaway, nananabik kumitil ng buhay at kumain ng laman ng mga tao. "Nandito na sila!" sigaw ng isang batang manunugis. Ang mga manunugis ay hindi makakilos agad. Inaakala nilang bahagi ng pagsubok ang lahat. Ngunit nang una ng lamunin ng isang aswang ang isang bantay, nagising ang lahat sa isang katotohanan. "Bitag to!" sigaw ni Baste. "Hindi tayo dapat nag-aaway!" Ngunit sa halip na matakot, ay ngumiti lang si Tore. "Alam ko!" Nagkatinginan ng dalawa. Parehong alam na. Sabay silang tumayo. Hinugot ang mga itak at sabay na lumundag. Habang ang mga manunugis ay nagsama-sama upang labanan ng mga aswang, may isang gumagalaw sa gitna ng burol. Ang kabaong ni Tata Ingo. Unti-unti yung bumukas. Lumabas ang isang kamay. Pagkatapos ay ang buong katawan. Buhay siya. Matanda. Payat. Ngunit nanlalaban pa rin ang apoy sa kanyang mga mata. "Hindi lahat ng nananahimik lang ay mangmang sa mga maaaring mangyari," sabi niya, habang lumalakad papalapit sa gitna ng labanan. Sa kanyang balikat ay ang isang puting ibon na nakakasilaw ang pagkakaputi. Ang kanyang baston ay tila nagliliwanag. Lumapit siya kay Tata Selo. "Sapat na ang iyong pagtataksil, kapatid," ani Tata Ingo. "Ngayon ay igagawad ko sa iyo ang kaparusahan." Habang si Tata Ingo ay humaharap kay Tata Selo, sina Baste at Tore ay sabay na lumalaban sa mga halimaw. Hawak-hawak ang dalawang sagradong sandata. Pinagpuputol nila ang ulo ng mga halimaw, habang pinoprotektahan ng mga mas mahihinang kasapi. Mula sa mga anino ng kasukalan, lumabas pa ang ilang mga nakatagong tauhan. Sina Lakan, Dima at Orduha. Ang mga pinuno ng kanluran at silangan, na lihim na kasama rin sa plano ni Tata Ingo
Naghintay kami ng oras ng paglusob. Anilakan. Ngayon wakasan na natin ang gabi. Pagpapatuloy nito. Tuluyan nang nagbago ng anyo si Tata Selo. Ang kanyang balat ay naging kulay abo. Ang kanyang mga mata ay naging kulay pula. Lumabas ang matutulis na kuko. At ang kanyang hininga ay nangamoy na parang nabubulok na dugo. Kahit buhay ka pa, Ingo, ani Tata Selo, hindi mo na mababawi ang samahan. Ako na ang bagong pinuno. Ako lang. Ngunit bago pa siya makalapit, mabilis na sumalakay si Tata Ingo. Tinusok niya ng kanyang baston sa dibdib si Selo. At ito'y tumagos sa likuran nito. Umalingaw-ngaw ang sigaw ni Tata Selo habang unti-unting bumabalik ang kanyang anyong tao. Nagsalita na si Tata Ingo. Hindi mo kailanman makukuha ang pamana ng tunay na pinuno. Ang tiwala ng bayan. At si Tata Selo ay bumagsak na nga sa lupa. Pinanawan ng buhay. Matapos ang labanan, muling nagtayo ng dambana ang mga manunugis. Sa gitna ay muling nakaupo si Tata Ingo. Ngunit hindi bilang isang hari, kundi bilang isang ama. Pinanumpa niya sina Baste at Tore habang hawak ang kanyang baston. Mula ngayon, kayong dalawa na ang tagapagmana ng aking lakas. Hindi kayo magtatagisan kundi magsasama. Hindi lakas ang pamana ko, kundi ang pagkakaisa. Tumango sina Baste at Tore, magkahawak kamay. Mula sa pagiging magkaribal at magkaaway, sila na ngayon ang haligi ng bagong henerasyon ng mga manunugis. At mula sa itaas ng burol, unti-unting lumiliwanag ang bagong araw. Sa gitna ng baryo Ikutan, may isang matandang kilala sa pangalang Mang Cardo. Sa edad na mahigit 70, balingkinitan pa rin ang katawan nito at matalimang paningin sa kabila ng mga kulubot sa mukha. Araw-araw ay makikita siya sa plaza, nakaupo sa bangkito, habang pinapaikot ang kanyang trumpo sa iba't ibang estilo. Pinapaikot niya ito sa palad, sa siko, sa semento, maging sa ulo ng mga bata. Hindi yun ordinaryong trumpo. Meron itong pilak sa ilalim at ang tali ay tila gawa sa kakaibang balat. Hindi basta napuputol. Ilang beses nang sinubukang gayahin ng mga kabataan ang mga galaw niya, pero ni isa'y hindi makadikit sa kanyang husay. Sa mata ng lahat, si Mang Cardo ay isang tahimik, mapagkumbabang tagapag-aliw sa baryo. Pero sa loob ng kanyang kubo, may tagong silid, puno ng mga anting-anting, sinaunang sandata, at lumang kasulatan tungkol sa tagapagtanggol ng Ikutan. Sa ilalim ng kapilya sa baryo ay may lumang lagusan. Doon palihim na nagtitipon si Kapitan Berto, kasama ang kanyang mga tauhan. Sa loob ng daang yon, sila'y nagpapanggap ng mga tao, gumaganap bilang leader, pulis, at guro ng baryo. Ngunit ang totoo'y angkan sila ng mga aswang na may mithiing sakupin at lamunin ng buong Ikutan. Panahon na. Bulong ni Berto sa kanyang general. Isang lalaking payat ngunit may matutulis na kuko at pulang mata. Wala nang tagapagtanggol sa panahong ito. Napakarupok na ng mga tao. Hindi na sila marunong maniwala. Ngunit hindi pa nila alam
may isang matandang hindi pa rin nawawala ang pananampalataya na mananatili ang kaligtasan ng buong ikutan. Sa isang panaginip, binisita si Cardo ng imahe ng kanyang ina, si Kulaylan, ang dating babaylan ng ikutan na pinatay ng mga aswang. Ilang dekada na ang nakalilipas. Ipinakita nito ang huling piraso ng lihim nito. Ang trumpo mo'y hindi laruan. Iyan ang huling sandata ng ating lahi. Ang pakong pilak ay sinumpa upang tunawin ang laman ng nilalang na galing sa dilim. At ang tali nito ay hinango sa buntot ng hari ng dagat, ang higanteng Pagi. Gamitin mo yan sa tamang panahon, anak. Pagkagising, pinuntahan ni Cardo ang baul sa ilalim ng sahig. Inalis ang alikabok noon. Inamoy-amoy ang lumang kahoy. At muling inihanda ang kanyang sinumpang trumpo. Sunod-sunod ang pagkawala ng mga residente. Isang mag-ina, 3 kalalakihan, at isang pulubi ang biglang hindi na nakita. Pinatahimik ng kapitan ng balita, ngunit kumalat pa rin ang takot. Isang gabi, isang batang lalaki ang umiiyak sa plaza. Nawawala po ang tatay ko. Umalis lang para bumili ng bigas kagabi. Hindi na bumalik. Nagsimulang magtanong ang ilan, ngunit sinisiguro ng mga aswang ang katahimikan sa pamamagitan ng kanilang pananakot sa mga residente. Maging si Mang Cardo ay tinangkang patahimikin. Sa isang gabi, may isang nilalang na pumasok sa kanyang kubo. Mabalahibo yun, may matulis na ngipin, at may masangsang na amoy na parang asupre, at nabubulok na daga. Ngunit bago ito makalapit, umugong ang hangin. Ipinailan lang ni Mang Cardo ang trumpo, at sa unang tama pa lang sa sahig nito, napasigaw ang nilalang. Natunaw ito at walang natirang bakas. Nabahala si Mang Berto. May pumapatay sa atin. Bulalas niya. Nagsimula silang gumamit ng paniktik, mga uwak, mga tikbalang, mga nilalang sa gabi, upang alamin kung sino ang pumapatay sa kanilang mga kasamahan. Isa ang pangalan ng laging binabanggit. Cardo. Imposible! Sigaw ng isa. Isa lang siyang matandang baliw na mahilig sa trumpo. Ngunit si Berto ay nanahimik. Alam niya ang pangalan ni Kulaylan. At alam niya na ang anak nito ay hindi basta-basta. Isang gabi ng pista, habang abala ang lahat sa sayawan at kainan, doon umatake ang buong angkan ng aswang. Walang paunang babala. Sumugod sila mula sa kagubatan. Mga anyong hayop, anyong tao, at mga nag-aalab na pulang mga mata. Mga buntis ang una nilang pinuntirya. Dahil para sa kanila ay masarap yun. Sumunod ay ang mga matatanda na hindi na kayang lumaban. Mga batang tinatangay at nilalapa. Ang baryo ay naging impyerno sa isang iglap. Ngunit bago tuluyang mapuksa ang lahat, isang malakas na sigaw ang pumunit sa hangin. Itigil niyo ang kasamaan niyo! Mula sa gitna ng plaza, nakatayo si Mang Cardo. Suot ang lumang pulang bandana ng kanyang ina. Hawak ang trumpo at nakaegi sa dibdib ang tali ng Pagi. Isa-isang tumakbo ang mga aswang, ngunit wala silang naging takas. Ipinapaikot ni Mang Cardo ang kanyang trumpo, at sa bawat ikot ay parang may apoy na lumalabas dito. Kapag tumatama ito sa katawan ng halimaw at mga aswang, ay tuluyan itong nasusunog. Dahil lang kapangyarihang lumalabas sa trumpo ay nagmumula sa pilak sa ilalim nito. Ang kanyang tali ng Pagi ay ginamit din na parang latigo. Isang pitik lang at napupugutan ng ulo ang mga aswang. Lahat ng mga natitirang halimaw
ay pinabagsak niya ng isa-isa hanggang sa isa na lang ang natira. Humarap sa kanya si Kapitan Berto. Ngayoy ganap ng halimaw. May pakpak ng paniki, balahibo ng lobo, at mata ng uwak. "Buong angkan mo pinatay ko na noon pa," sabi ni Berto. "At ikaw, isang matandang nagtatago sa laruan." "Hindi ito laruan," sabi ni Mang Cardo. "Ito ang huling galaw ng ikutan. Ang magpapanatili ng kapayapaan at katahimikan sa lugar na to." Ipinaikot niya ang trumpo at sa sabay ng pagtalon ay inikutan ni Cardo si Berto ng tali ng pagi tulad ng sa isang sawa. Bumalot ito sa leeg ng aswang, dibdib at sa ulo. Sa huling hila ni Mang Cardo, tumilapo ng ulo ng kapitan at kasabay nito ang pagbagsak ng kanyang katawan sa lupa. Nagising ang baryo kinabukasan. Tahimik na. Mabigat ang hangin ngunit wala ng mga halimaw. Muling nakita si Mang Cardo sa plaza. Pinapaikot ang trumpo. Tumigil. Ngumiti sa mga bata. At sabay sabi, "Kapag kayo'y marunong magpaikot, matututo rin kayong tumigil sa kasamaan." Niyakap siya ng buong baryo. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang darating ang bagong panganib. Kaya araw-araw, kahit wala ng laban, inaaral pa rin ni Mang Cardo ang bagong estilo ng pagpapaikot ng trumpo. Matapos ang madugong tagpo sa baryo ikutan, tahimik na lumisan si Mang Cardo, sakay ng lumang jeep na minamaneho ng isa sa mga nailigtas niyang kabataan. Umiwas siya sa papuri at mga kwento. Ang sabi niya, "May ibang lugar na mas nangangailangan. Kailangan ko yung puntahan." Sa kanyang paglalakbay, napadpad siya sa isang liblib na bayan na tinatawag na Baryo sa Lugbuhi. Isang lugar sa tabing dagat na tila tahimik, ngunit may mabigat na ulap sa paligid. Agad siyang tinanggap ng mga residente, lalo na't ang kanyang husay sa pag-aayos ng gamit at pagiging tahimik ay kinagiliwan ng mga bata. Muli siyang naglaro ng trumpo sa may dalampasigan. Ngunit hindi pa man lumalalim ang linggo, may kakaibang kwento na ang lumulutang. Isang mangingisdang nalunod kahit marunong naman yung lumangoy. Mga bangkay ng isda na may kagat at butas sa leeg. Mga bata na may bangungot tungkol sa babaeng basang-basa na wala namang muka. Ang mga matatanda ay may tawag doon, ang mga halimaw ng dagat. Nakilala ni Mang Cardo ang matandang albularyong si Pedro, na bulag ngunit nakakakita ng espiritu. Sa isang gabing may bagyo, tinawag siya nito. May nilalang nagising tuwing mataas ang alon. Hindi aswang, hindi engkanto. Isa itong sinaunang nilikha. Tumitira sa ilalim ng lupa. At tubig ang kanyang daan. Inilahad ng matandang si Pedro na ang nilalang na ito ay dating bantay ng isang lumubog na baryo at ngayon ay nagagalit sa mga naninirahan sa ibabaw ng kanyang tahanan. Walang makakatalo rito, maliban na lang kung ang kakayanan ng lalaban dito ay may kinalaman sa pagpapaikot. Dito natahimik si Cardo. Alam niyang ito'y hindi simpleng halimaw. Isa itong espiritong tinatawag sa lumang pangalan, ang Aluron. Isang gabi, may naganap na pagkawala ng mga bata. Ang tanging iniwang bakas ay mga basang yabag patungong dagat. Nang sumunod na gabi, isang dalaga ang natagpo ang buang. May mga binubulong. Basang buhok. Walang mata. Inikot niya ako. Ang buong baryo ay halos lamunin ng takot. Walang gustong lumapit sa dagat. Pati ang simbahan ay nagsara.
Ngunit si Cardo, pinagmasdan ng alon at kinabukasan, sa gitna ng bagyong paparating, sinimulan niyang palakasin ang kanyang trumpo. Sa loob ng lumang silid, binuksan muli ni Mang Cardo ang baul ng kanyang ina. Doon niya muling nakita ang liham ng babaylan. Kung ang iyong kalaban ay mula sa tubig, hanapin ang hibla ng huli mong pagkatalo. Gamitin mo yun upang gawin ang trumpo ng tubig, ang trumpo ng alon. Kinabukasan, tumungo siya sa ilalim ng lawa sa may burol. Doon niya kinuha ang patay na buntot ng pagi mula sa lumang bangkay na isinumpa. At sa kanyang kamay, muling binuo ang isang bagong trumpo. Mas makintab, mas mabilis, at tila sumasabay sa galaw ng hangin at tubig. Dumating ang gabi ng pinakamalakas na bagyo. Sa gitna ng kulog at kidlat, umahon mula sa dagat ang nilalang na may hugis ng tao. Ngunit ang balat ay parang dagta ng isda. At wala iyong mukha. Tanging butas na lumuluwa ng tubig. Sinugod nito ang baryo. Sabay sabing, "Lahat kayo'y mananagot." Isa-isang nalunod ang mga hayop. Ang mga puno'y natumba. At ang hangin ay nagmistulang galamay ng halimaw. Ngunit mula sa taas ng burol ay sumisigaw si Cardo. "Bilog ang mundo, Aloron. Hindi mo ito pag-aari." Pinakawalan ni Mang Cardo ang kanyang bagong trumpo. Umikot yun sa ere. Tila pinapatakbo ng hangin. At sa bawat ikot noon, bumubuga yun ng liwanag na tila tubig na pilak. Nang tamaan si Aloron, iyon ay napasigaw. Ngunit hindi ito tuluyang nasugatan. Naghanda si Cardo ng ikalawang galaw. Ang pag-ikot ng 3 tali. Ginamit niya ang lahat ng natutunan. Bilis, lakas, at matinding panalangin. Ipinaikot niya ang tali ng pagi sa paligid ng nilalang. At sa sabay na hampas, bumao ng trumpo sa leeg ni Aloron. "Paalam," bulong ni Cardo. Pagdating ng umaga, wala nang bakas ng nilalang. Ang dagat ay muli ng kalmado. Ang mga nawala, bumalik na tila walang nangyari. Ang dalaga, bumalik sa ulirat at naging muling matino. At si Cardo, muling nakaupo sa bangkito sa may dalampasigan. Pinaikot ang bagong trumpo at sinabi sa isang batang lumapit, "Basta merong umiikot, meron pa rin tayong natitirang laban."